What's up mga karonda? This is GAYE PARIS, ang siklista from Philippines. And for today's ride, mag-ride tayo kasama ng mga lokal dito sa Al-Ain. Pag sabi kasing lokal, sila yung mga taga dito. So, dapat yon. And then, mga 80 kilometers daw. Hindi ko sure kung kakayanin ko. Oh, no! Pero may support car naman tayo, kaya safe tayo. Yon. Actually, time check, 4:45 na. And, yeah, medyo maliwanag na rin dito sa Al-Ain. Malamig pa rin sa oras na ito, pero mamaya medyo mainit na. Kaya siguro mga 8 tapos na din. Ang stricto kasi sila dito yung ride out. Like, alas 5 talaga yung ride out. Kaya 5-10 max na rin. So, yan yung support car natin. Makikita nyo yung support car natin. Kaya samahan niyo po kami sa ride namin today. And gumagawa pala ako ng running bike vlogs and travel vlogs and also mga bike reviews. If ito ang channel na para sa'yo, subscribe ka na and don't skip ads. God bless. Tara! Bridal shower! This is the peak, guys. Nandito kami ngayon. So, ayun na nga mga karonda. Dito yung starting point ng ating ride for today. And actually, hindi ko alam kung saan tayo mag-ride. Pero madami tayong kasama. And syempre, meron tayong support car. Yung support car natin. So, ito yung gamit nating bike. Kasama natin sina Gino and Kuya Arnold. Mga kasama natin lokal. Sunog sakay dito yung isa. Driver lang. Sakaya dito yung mukha yan. Zakil! If you saw me behind, very away from them, you stop and then you fetch me. Kalas, I'm tired. Akong gayang warm up. Dito yun yun. Diretso rin. Tatuladanan eh. Ito yung ating support car. Social, diba? There's support car here. In Philippines, you have no support car. It's only nothing. But yun lang, mga siklista. Sabi. Kompleto. Sa Pilipinas, walang support car. Palakasan ng tuhod. What? Tulak-tulak. Morning. Morning, Puga car. Sarap. Ride na tayo na. Kanan, kaliwa, diretso. Ang bibilis ng mga kasama namin. Hindi nakakasali ako mga kasabay. Patakbo talaga, 30 ganun. Diretso! Ayun na nga mga karanda, hindi tayo nakasabay sa mga local dito sa UAE kasi nga medyo binilisan nila yung patakbo nila like mga 40 and hindi tayo nakapag-maintain nun kasi nga diba pang third time pa lang nating magbabike dito. Kaya chill ride muna. Na, sa airport ko no? Kalahati na tayo. Yes! Kalahati na! Tapusin natin to. Grabe. Hinihinganda ako. Kumalas-kalas. Woo!
Ito pala yung support car natin. So, nakatutok lang ako dito sa likod para maintain natin yung mabilis na patakbo na 30 to 35. Makakalahati na tayo. 30 kilometers. May 30 pa. Nauna na. Ang hirap po mag-abol, no? Grabe. Akala mo dadali mo cellphone mo. Ano ba naman yung stand mo? Akala ko makakasunod ako. Akala ko malapit lang doon sa may nagbi-blink. Kaya binigay ko kay Sakir. Kasi pinapatawagan kita. So, dito muna tayo. Stop over. Kumalas na kami sa grupo ng mga tawag doon, mga Al-Ain group. Grabe 40. 43 gano'n 45. Kahit sana 30, 35 pwede pa pero hindi ko pa sanay. So, dito na tayo sa desierto. Tapos may camel doon kanina. Yung mga kasama na. Grabe naman kasi tumututok ako 43. Hindi pa marunong tikon eh. Hindi marunong si Sakir kaya naspagto eh dahil kaya si Sakir eh. Oo. Kaya niyan tumutok kahit 46, 47. Ang problema, bigso. nagmi-minor bigla, nagkukurenta, nagti-39. Riding in tandem. Riding na lang tayo. Hirap sumutok. 30. So far, this is our best road here in UAE, which is the Al Salamat Road, na makikita natin yung orange sand and also napakaganda ng daan. Very fine yung road. Wala kang makikitang any obstacles. Merinda tayo pa eh. Ito ini bakalang. Dabo ko Diyos yun. Good soft drink. Nakalata. Ay, talaga. Hindi, soft drink. Good morning. Bakalang naman. Ito yung sikat na store dito na pag gusto mo mag-order ng mga Filipino foods, nandun lahat. So, tambay mo natin yung bike natin dyan. Meron pa tayong 10 kilometers actually. Natin tayo ng pagkain. Bakit ang vlog mo? Kasi ito tinapay dito yun. Kasi di tinapay dito, yung karga na. Inyaka nga eh. Inyaka. Cheese. Ayun natin. Cheese croissant. Invisible. Cheese. Hello. Chocolate. Chocolate. Pag-recover. Chocolate. Vanilla. Tapos maintain nila 40 pa rin. Hindi na yun. Eh, lang yun. Yung kaplaso na yun kasi gusto lang nilang lampasan yung ano. Kaya pala, napasabak talaga ako dun. Dito yun, 30 na lang takbo naman. 32, 30 lang dito. Ngayon lang talaga tumakbo ng ganun yung mga yan ng 40 plus. 43, 42. Last 10 kilometers. Thank you, Lord. Kaya nang init na. Busog. Woo! February, usually dapat February. Pero nabago yung race calendar, parang napunta na yata tayo ng ano, end of February pa, first week ng March. Ay, first week ng March. Woo! Yan, 360. Shout out kay Idol, Ronald Uranza. Yan, sikat! Kuya Ona, shout out! Yay, nasa Pilipinas na tayo. Ito na yung daan sa Pinas. Daan sa Pinas. Guys, ganito yung daan sa Pinas. Road. 20-20 oh.
20-20. Yung humabol na naman. Woo! Share out! Share out! Share out sa mga... Wala, hindi kami makatutok. Nag-vlog yung kasama namin. Team Kalas! Team makatutok na! Okay, doon na lang tayo. Parang hindi kasi ready nga. Sige, Paris, oh. Umaangat. Ay, tapos na sila. Saan? Dito? Morning, good morning. Or? Ayun. Grupo, 4 na grupo, 5 grupo pala yung nag-ride ngayon. Dami. Ayun sila. O yung ano. What happened? Are you okay? Yeah. Bitin nga eh. Charot. Ato G. Pinarelyo dugma. May bagbagada. Dugma mo. Dugmaum. Dugma. Dura Ace. Kita man sir. Kaya mais ni F12. Ito yung bago eh. Tapos niya ako. Matutukan. Ako nagbayag pa nga naglukat ni Jay. So mga karanda, we're done in our ride for today with 60 km ride and maximum speed natin mga 43 km per hour. Kasi kumalas na tayo noong mga panahong bumilis na yung grupo ng RADCYCLE. Hindi kaya talaga mag-maintain. Kaya akong tumutok pero hindi kayang mag-maintain ng gano'n. Kasi syempre, like, ano pa lang to, napag-ride natin, third time pa lang. So, nagre-recover pa yung muscles natin. And syempre, once a week lang tayong nag-ride. And ginagamay ko pa kasi yung road bike. So, yun mga karanda. Sobrang enjoy naman actually. And nag-enjoy kami sa ruta and mga learnings, ganyan. Ang dami palang nag-ride dito. So, nakaka-overwhelm. And pagandahan ng bike pero okay lang. Ang importante naman dito yung banding and yung experience na alam mo yun, nakasama mo yung mga ibang lahi. Kasi to the ends of the earth talaga tayo, every nations nakasama natin. And makikita mo talaga yung style nila, yung culture nila and all. So, nakakatuwa lang. Hindi ko na-vlog yung time na kasama ko yung mga Al-Ain cycling kasi nga ang tulin ng takbo. Kaya yon, nung medyo binilisan na nila, hindi na ako nakasunod. Okay lang naman tumutok pero diba, it's okay, it's an experience and halakas pa tayo soon. Pero for me kasi this is like a kind of new taste or new fresh air for me na kasama mo yung mga iba't ibang lahi. So ganun din tayo that we all have that season sa life natin na magbabago yung mga transitions and all. Pero let's assure that this is it's a season that we will grow and a season that we will, you know, learn more from others also. Na we are out of the box na. And alam nyo guys, na-remind lang din ako na hindi talaga race ang life. And despite na may mga tipong, alam mo yun, nag-ride sila for fast pacing. Iba sila eh. Iba din tayo. Like, ano lang tayo, like amateur and all. Pero, alam mo yun, may mga iba-ibang pacing tayo in life. And we need to respect that. Ganun din. So, let's enjoy every ride. Don't be disappointed if may mga times na may mga unexpected things na nangyayari. Because, God will always show us His love and mercy through the other people around us. Alam mo yun, yung na-feel ko talaga dito yung family na hindi ako bago or hindi ako different from them na nag-iisang girl na nakikiride, ganun.
So, na-feel ko pa rin yung family. And doon natin nakikita yun that we are created as human being to love people and then to, alam mo yun, to show also yung love na yun and to grace and mercy ni Lord Jesus. So, yan. Nakakatuwa lang. And dami na lang sinabi. So, guys, thank you for watching my vlog. I hope to see you again my next ride. Like, share, comment, subscribe, and click the notification bell button for more updates ng videos ko po. God bless! Let's go home! Woo! Bye-bye. Ayan o. Ayan. Carbon Lodi.